Hello! Magandang araw sa inyong lahat. So, ngayon gagawa tayo ng banana ball snack. Okay pareho. Masarap siya. Lagyan natin ng konting asin. Ito na yung ating saging na saba na bagong hango. Super init pa niya. So, start na natin siyang i-mash. So, meron tayo ditong cheese. This is just a regular cheese. So, hahatiin natin ang bawat slice into 4. So, ito na slice ko na. Hatiin lang natin ulit. So, ito na ang ating cheese, mashed banana. Any kind of banana will do naman. Pero itong gagamitin ko ay saba. 7 pieces na saba. All-purpose flour, 2 small eggs, salt. Very easy lang naman ang procedure na gagawin. We'll just mix the ingredients. Syempre, ang una muna ay ang ating dry ingredients. Itong ating all-purpose flour, lagyan natin ng pinch of salt. Haluin lang natin. Tinransfer ko yung ating harina dito sa mas malaking lalagyan. Then, ilalagay na natin or isasama natin ang ating mashed banana. Then, ilagay na natin ang ating itlog. By the way, kung gusto nyo maglagay ng asukal po, pwede naman. Mix lang natin together. Ito na ang ating dough. Well mixed na siya together. Yung ating flour at ang ating banana. Gagamit din tayo ng breadcrumbs. Ito po yon. Meron din tayong 1 tablespoon of cooking oil. Sama natin ang ating cooking oil. Then, haluin. Meron ako ditong cookie cutter and 7 pieces of cookie cutter of different shapes. Wow, it's so nice. I-dip natin siya sa ating breadcrumbs. So, yan na siya. Sa gitna niyan, meron na akong nalagay na cheese. Tapos, pagkalagay ko ng cheese, pinatungan ko na ulit siya ng another dough. Kaya hindi nyo na nakikita yung cheese. So, at this moment, i-dip na natin siya sa ating breadcrumbs. Actually, pwede natin siyang i-roll. Try natin. Yan siya. Kung wala kang cookie cutter, this is another way that I can recommend to you. Kuha ka lang ng kutsara, ordinaryong kutsara, pwede rin naman yung measuring spoon. Isang kutsara, diretso mo na siya dito sa breadcrumbs. I-coat mo lang siya ng breadcrumbs. Then, i-shape.
Ganun lang kasimple. So, ngayon naka-ready na ang ating mantika at yung ating ipiprito. Hintayin lang natin na uminit yung mantika. Then, lalagay na natin siya. And naka-ready na rin yung aking salaan. Dito ko ilalagay pagka naluto na yung ating banana ball. Para naman yung excess na mantika ay matanggal. Pahinain natin ng konti ang apoy para hindi agad masunog yung breadcrumbs. Para slow process yung cooking niya. So, ayan na siya. Naaamoy ko na yung aroma ng saging. So, ito na. Tapos na nating i-fry. Make sure lang na yung both side ay light brown na. Kung gusto mo naman ay medyo toasted, mas matagal ng konti ang pagluluto. So, syempre, hindi mawawala ang taste test. Kahango lang ito, mainit-init pa. Tikman natin. So, ayan yung cheese na nilagay natin. Tikman muna natin without dipping dito sa nilagay kong mayo and Caesar dressing. Huwag muna natin i-dip. Tikman muna natin siya. Siyempre, I am expecting na medyo matabang to kasi wala tayong nilagay na sugar. So, sa mga diabetic or medyo concerned sa sugar nila, this is an advisable snack for you kasi no sugar. Pero for those na gustong gawin to, pero gustong lagyan ng sugar, po pwede naman. Pero this time, kasi ang ginawa natin ay no sugar, so medyo matabang siya. Let's try to dip it sa mayo. Okay, masarap. Now, let's try to dip it sa Caesar dressing. Okay, pareho. Masarap siya. Na-dip sa ating Caesar dressing at sa plain mayo. So, dun ka na lang babawi sa dip sauce. Okay? So, that's all for this video. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload na video. And please don't forget to like, share this video also. Thank you for watching.